Hello guys, this is Eric Hello to BGCT Double Uso. Welcome to my channel. Part 2 na siya guys. 93 years old. Ayan, part 2. Please subscribe, like, and share. Kung papa, wala man ni bisyo, alak, sigarilyo. Minsan soft drinks. May puno kay mag-connect siya ba? Kung kinsa iyang friends, makita ko nila. Ilok? Sakit gamay? Gilok Ha? Gilok na lami. Agon ka ha. Kailan na ka na ko? Wala. Eric Hilot. Eric Hilot. Si Eric Hilot Cadigos. Sunod adlaw, nana ka sa TV, YouTube, ha? Nana ka sa mga cellphone, sa TV, tanaw na ka worldwide. Tanawon ko na. Manas mo, 93 years old. Namukan mo po itong ulit sa papa din, no? Makita siya siyang mga apo. Sakit lang itong hawak ng bata-bata pa, saan na dagan? Ano lang yun, nanon, no? Yung mga apo niya nasa ibang bansa. Asa man lugar? Houston, Texas, sa UK. Ayan, shout out sa taga Houston, Texas, o sa UK. Ayan. Houston na. Interrupt. Hello, good afternoon, sir. Hello? Hello, good afternoon. Katong? Hello? Asa? Ah. Dili eh. Ano naman? Wala man. Ha? Wala mo sa kakita. Wala mo sa kita sa video. Okay, pwede mo. Dili lang natin ipunta sa YouTube. Pwede mo. Sige. Selamat. Namit naman ginagawa ng kamay ko. Ano, makatulog siya. Namit bamati, gaan, wala ko ang wala advantage ako ang kanang ginahilot na kung ano. Katulog siya. Kung maghilot, katulog. Namit ang ginagawa. Okay. Kaya pati mga mga mulmul, makuan ka na sa mabawas ng gamay. Pas ang effect niya. Relax. Ikatawa pa ba yato no? Kay gigilkan. Ito eh. Kaya natin ka matanaw. Kanan, sa makabalo lang, doon. Hello! Ibon Rex, ma? Ibon Rex? Saan ka na, sir? Shopee? Shopee daw. Pipila, sir? 78, sir. Gahapon, bonta rin. Laka, wag mo no? Pila? 78? 78. Gahapon, bata, magbibantad rin gahapon.
Ada ka sir. Ano rin kagahapon? Ano, kung service ko kahapon sir ay? Subscribe niya sa kong channel sir ha, sa ganahan kang subscribe. Gusto ba na kong pilot mo? Ay! Kung nahanap kayo Eric Hilot lang sa YouTube. Sige nga na. Salamat. Silingan ako di ay. Silingan ako di ay. Delivery dagang eh, kapoy dagang delivery eh. Ulan, init, wala. Baong. Kahit ulan, kahit init, Hindi sa deliver kainit, na. deliver kay naman as lagi ginaapas. Pati sa mga kuwan. Niyang mga katong Jollibee, sa sagot. Nasa mga labi na lang manawag. sa Jollibee kay ang pagkaon, gahulat ang tao. Langka, gina. Mm-mm. Ulang init. Ano na ipito sa kanang paghirap ko, lamig na ito. Dapat matog sa balay, hindi rin na Ano sa kanang hago mong gudtod na nakatapon, wala sa mako. Dugay, karon na silang hilot, sir. Kaya maglain na yung labas. Ako naman ko gahilot-hilot niya sa mga timing yan. Kaya may magkabalo po kung hilot nga. Masubay gid na ako. Dali lang yun. Isang minsan na lang kung mga maduol sa kuya dali. Patay mga nagawas ang buko, naganuol man. Mama, nangunod ang anak. Kapalo di ka ano ko. Hilot na yung ko. Nangutanan ka Di niya. man ko pwede nga, uli mo, kinili ko. Di po pwede balibaran. Di man ko malibag. Di mo may ko nga, nangayo kag hilot, nangayo kag customer. Dawa ta, okay siya manool. Oo, kay parehaan na. Kanang nakapublic siya. Public pa dyan. Nga, Lahat ng mata. Social Luzon, media. Visayas, Mindanao niya. world ba International. dyan? Samot na ng YouTube. Oo. Nga, pag-open na na, eh, nag-upload mo ganun mo sa YouTube. Si YouTube mo rekomenda sa mo ha. Mm-mm. Sabi sige kag upload. Kada upload na yun, tanap mo sa YouTube. Mugawas juga diha. Isa pag kingkoy ang kuan. Research. Dahil yung tanaw niya. Siyempre, So, ba niya? mabasahan nila. No, nahilig ka. Hilig ka nga na. Iya, manikamot ka kung saan naman asa man ha. Una, may istorya ko dire, ginayon na ko Facebook. Di ba matanan kung asa kami nitawanan. Ako bago ko nag-inquire sa iyo, magipagtanaw naman ako itong mga YouTube ba ya. Mo itong nangutanan dahil ko nga kung pwede hiluto ng may hubag pagamay. Ginatanaw na ako ang YouTube. Pasok mo, Ano sa YouTube na. makapasok mo na kasi siyempre katol, nag-init. Ibang gani, kandila, Katulog kang bilag ikaw, kaya mawala itong katol. kaay na mapasok ang pagka atong tinunaw ng kandila. Hindi gaana sa imong panit, yung Lumoy po pilit kayo mo. mong panit. Tingala ka, nagkalagom-lagom na. Una nga itong sa ini tubig. Subahag doot. Gitambala na ba yan ako ng iyang kuan? Nag-change skin, malinis na yan iyang panit ba? Katong last 2 weeks. Palitan mo na ako ng tan cream. Anong natanggal ko Okay na tayo. Ihagok mo lagi ka. Ano ba? Nagbuto-buto ng baba. Yan. Ilamian. Ilamian, hindi ka kabantay. Ganito na rin o. Bawal maligo ug maaha. Karon ng gugma, wala ligo tayo. Wala kulit. Maya wala ligo. Bawal itlog. Hindi na po ako. Bawal na pong manok. Hindi na po ako. Tanan hayop duhay tiil, bawal. Samot na si upat. Bawal ang baboy. Mga himo lang, kaya dapat mo ito mga kolesterol lang ba, mga fats. Isa katabang dili, dili mapas, di ka bibit. Dapat gulay. Gulay lang yun. Gulay, yung sinabaw kamunggay, yung mag-isda ta, walay hindis. Kaya ba yung hindi? Paraan ng tambaka, burburon, burot, barlisyon, bilong-bilong. Ano. Pwede sa inyo. Kaya pag gusto na ba hindi? Nakatulog na sa papa. Sige. Huwag pa naman maghilot, nakatulog. Bawal na siya. Pwede kaunon, pero bawal.
Ang kabalo na kang mga isda ngayon, pwede ka umon ha. Siya man ay mamalit siyang sudan. Ganindot, magsabaw ka. Right. Sinapaw. Dagit. Ayun danggit. Ayun, danggit pa. Kusog sa allergy. Ang danggit nga nang dili na pag-apil na lang. Pinamang kay usahay ang danggit binumbahan. Dili ka pwede sa danggit ha. Kay makuha na tao na, malalag, ang murag mahubog. Dito lang ito sa tambaka, okay, makaya na. Dalawag ka. Tambaka, burot, Barilis. burot, barilison. Barilis. Kaya lang sa barilis. Bawal ang Sanga barilis. ito. Dito lang po, bilong-bilong, pwede. Sabaw yun. Para ang kuhan ba, sunod, magawas bitaw. Bitaw. Sunod, magawas ng gulo. Maghigop sa ba, paninton. Kondisyon na. Lagi yung tulutan tayo na ron. Ha? Sento. Nagkatulog na gani siya dayon. Dahago. Lami na yung pamati mo Biyaan yan. na gyan ako kadali. Live yun, live. Live. Butang tuhod, ay. Tuhod ako sa tuo. Sakit ang... Ah, sila nga. That over. Tingin ka puta. Sakit ang tuhod. Ah, sige lang, mabot ko lang diya. Ana mo na tunay, kaya pati tagahan na. Gahanam ko sa part. Ganit ni, ganit. Ay. Kung naapog kay kailam, gusto hilot. Dadadalay recommend. Lagi yun. Kagaw kita malalag man ni dire. Ito akong mama na paralyze. Ako mama nakalakaw-lakaw na tatubak. Abdalan ako ito dire. Ay, siguro makalakaw ginoon to. Asa man lang? Patay na eh. Napasagdan mo ito sa pag-igsoon. Kaya ako nang drive ako ba sa una. Nagsarabi ko kauli. Ako igsoon babae. Naras balay. Agi pasagdan ay. Kawagi. Ayaw lagi. Ako puto kagahapon dire. Ikan sa kapatagan, gidala yung mama. I-chat man niya silingan. Lian niya mong mama. Eh, di ka man nil, di mo magtabuhi. Paglubog naman. May busy siya, nasa Cavite. Naog ito ang siya. Layo eh. Cavite, Manila. Ay! Sakit kamay. Tigil ka. Sakit gamay. Lami kayo ng sakit matumnang. Oh. Bawal beer ha? Ah, maya. Sigarilyo, bawal. Inananadani mo mga kaila ha? Isa na mo inom, kung nigarilyo ni mo mga parente, pauna nga. Hindi sila mo undang, hindi sila kapot 93. Akin is tatay kung abusado ba siyang lawas. Ah, wala ne, dili ra na yung amin. Wala na na eh. Buhi man siguro, pero Di man, magkakon meron dua pa ka ako nakaurutan di ba? Oo, Dili nagkawa mi. siyang kaon. Sumpa ko na eh. Maggulay, maunsa, basa. Ang kaon, dyan na siya. sakit nga mana. Kabalok. Sobra. 93 sobra? years old. Hindi na naman to. Ang iyang sakit Naigo ko lang. lang hubag sa tiil. Okay ni. Kaya ang iyang dugo dahil ka nang Wala ka kuha na. wala magsapil. Sobra. Masogra? Hindi na naman ko to tayo, naigo lang na ako. Oo. Kusog daw ko na, magdadula lang mga ko. Timing lang. Ilang kaya ito palabihan. Yun ba? Ako na kana magpahilot ko kana. Timing ka na diri mga kiningan Oo, niyo. mga panuha. Sige ko eh. Sakit man ang Dili. labi. Ang ganahan kay kuan na ba? Kung asa tong sakit, mao ko'y lami. Mugod pwede ka itong itikon rin eh. Oh, yun.
Ano rin sa marumol, sa mamuli. Ha? Hindi anak anak. Hindi na ako nun. Mahunat ta lang, maabot na tabi as tuhod. Ano siya matuhod? Eh, Sige, magpusap-pusap ka nina. Mabot na rin niya tay. Mawala ka ng sakit tay. Basi, Butang. Ah. Halala! Okay. Ha? Sa? Okay. Okay, pero ang lawas nilian. Agwanta, kay araw ma-healthy. bitaw tay, kuhan ba? Sa ugat mo muna ni mo tay. Hilo. Balik ka po daw next Wednesday. Taga Wednesday si Manhi. Kaya si Manak isa. Paluapan daw sa Wednesday. Hilo. Ilista ka, ma'am. Ha? Ilista na mga ano? Wala pa. Alista? Wala pa. Ay, oo. Ibok daan or manawag ka? Pwede po di-book daan. Kasi mabisi ka. Dito, I-book lang daan. No? Kaya di ay. manawag lang ka tay. O panawag lang mo Lunes, Martes. Pwede sa... Kasi natin mga emergency ng mga kuwan. Di mabalaan ba? Lakaw. Matawag lang ko a day before. One day before. Kung Miyerkules o Kasi Lunes na yung na. mga birthday, pista na ba? Di makuwan. Pwede kay graduation sa akong anak. Kasi Hindi mo kaya 7 days, pwede ka sa 6. Pwede lang. Hindi mo kaya yun, 8 days. Eh, ano ginapabot 7 days, pag panuti pa kabalik yun din 7 days. Hmm. Kana, pila sa kadlaw na rin. Kaligo, boss. Tara nang gugma lang. Sunod daw, ligo siya. Ligo na sunod daw. Agwanta, kay araw makabike na po. Kailangan niya ako sa bike, namatay. Kailangan ako si mong bike. Irog kamay dito. Irog dito. Kamay, irog. Gidaw. Kaya irog? Gidaw. Irog pa. Up. Very good. Uy. Ano ginawa? Ang sakit, wala to. Oh. Kani ang sakit? Tuhod? O kani? Kani? Ayo. Nagabaligya po kaglana dali sir. Butang. Agwanta. Bakit na? Konting case na lang. Umok na yung mapaaw.
dili sa kaki kayo. Ganina gahi siya no. Kaya kayo no. Ano? No. Mm. Buyo ganito. Tandog na oh. Kailan mo kuan no. Kapag mahumok na sa humok, ang lamay na humok. Sobrang kakahe mo, crack man ko. Ha? Sakit ka na eh? Ayo, ay, nun sa... Ako lang magaling ikuan, oh. Ano mamayo? Humok ba? Labyog-labyog na gud siya oh. Inigana niya mo mag-ana-ana na iyang Ano? Ano kahit? Kahit no, wala pang gunit eh. Ano yun? Gagamay. Pindot home service. Layo lagi ano? na iyong malalay. Kaya sa dunon paggamay. Mayroon po nag-anime kay makadumdum ni. Correct. Kaya na ako yung mga friends nga mga baguhan. Pwede na ako na matudlo nga mo ni. Kagang kayo ito pa sa una, no? Okay ra ma at least na ba ang mahibagan dahil ang siya mga kailangan. Ang butang kay. Banta kaya aron matanggal na imong sungkod. Dagpo na ko rin mga anak sir. Namutong sa inyong mga picture. Inyong anak. Dagpo naman po. Tulor akong anak. Kinamanguran tong ganyan na gamay. Oo, dagpo na. Humok na siya man. Na? Tama na? Hindi ka ka-bike. Hindi ka ka-bike.
butang. Ginaga. Nasa naiging siya to. Ha? Nasa naiging siya to. King, oy, yung nagganay siya, tama na doon. Huwag pa na ako maghilot ang dughan, nakatulog, nagdahagok. Ganda kamay. Agwang tagamay. Yun na. Sakit kay nang gahi man. Karelax na yung mga pangkay. Paghihilot.
Dama, may just man. Oo. May pila na lang kulang. Manubila sa bike. Lami naman yun. Manubila na lang sa bike. Kulang. Kulang kamay na lang kulang. May pila na lang. Matata. Yatay, wala kinay sakit yatay. Dami nagigay paminaw ng ulo. Exercise naman tayo. Ha? Exercise naman ka. Yay. Exercise naman. Marag. Kami na isa kay bike ah. Oo, wala pong tiil oh. Yay.